Good morning mga kabayan, August 20, 2026, alas 9 ng umaga. Napadaan po tayo dito sa may San Jose Matulid, dito sa Mexico, Pampanga. Ito po yung kasalukuyang sitwasyon na nadatnan natin. Malapit po ito sa may ilog, no, itong parte ng kanilang bahay, no? Itong kanilang ito pong parte na to mga kuya. Ano po ito, parang kusina ninyo? Pinaka-kusina. Ito po kami nagluluto pag wala po kaming gas. Okay po. Gagatong po. So, Pag walang pambiling gas. pag walang pambiling gas. Opo. Opo. Ay, kaya na po. Kami nagluluto. Ay, ganun po. Ilang araw nyo na pong nararanasan tong baha dito? 2 weeks na po. 2 weeks na po. Opo. Simula nung nagulan. So ito mga kabayan, no? Ito po yung sitwasyon nila rito. Magto 2 weeks na raw po. So yan si nanay, nakalubog na sa tubig baha. Ito po yung kanilang kusina kapag Pero dito po kami. walang gaas, gumagamit sila ng kahoy para dito magluto. Ayan po si nanay. Kasalukuyang nagagawa ng kanyang siga para magluto. So yan, diretso pa tayo rito mga kabayan. Tignan natin yung kasalukuyang sitwasyon dito. Mas malalim pa po. Mga kabayan, dito po ito sa may San Jose Matulid, Mexico, Pampanga. So kaya po yung halos kanilang mga kusina rito, yung mga kanilang mga lutuan, lubog na po mga kabayan. Halos sa 2 linggo na raw po nilang nararanasan itong lubog, no? Ano po sir, bahay namin sir, oh. So, Nay, kumusta po ang sitwasyon nyo rito, Nay? Okay lang naman po, kaso lang yung ano lang po, tubig. Ayun po. Yan po yung ano namin, mahirap. Ano pangalan niyo, Nay? Emeline po. Si Ma'am Emily, no? Ito yung kanilang bahay. So, Sir. yung kanilang mga kagamitan, no? Tulad ng rep, itong kanilang freezer, mga speakers, halos lahat nakapatong na, nakataas na sa lamesa, sa bangkuan. So ayun po. Ito na naman dito po. So ito yung tindahan. Doon, may tulay-tulay po ang kapitbahay namin. So ayan, yung iba ay gumawa na lamang ng paraan na gumawa ng tulay para kanilang madaanan mga kabayan. Dito po ito sa may San Jose Matulid, Mexico, Pampanga. Malalim po dito. Opo, malalim po dyan. Ay, hanggang bewang. Opo, kaya ayun po, sige po, para makita So niyo. ayan po, kung mapapansin nyo po mga kabayan, yung kanilang kalan, no? Konti na lang po ay aabuti na. So subukan nating tumawid dito sa kanilang tulay. So yan, no, hanggang bewang no, mga kabayan, no, si ate, bit-bit pa yung kanyang anak. Nay, ingat po, Nay, Diyos ko, kaawa po mga kabayan yung kanilang sitwasyon dito. So ayan po, halos sa kalahati na po nung kanilang bahay nakalubog po sa tubig baha. So ayan si nanay. Nay, kumusta po? Okay po. Ako nagluluto po ata kayo dyan, hanggang bewang po yung tubig. So yung mga kabayan, no, nakakadurog po ng puso dahil yung sitwasyon nila rito mga kabayan talaga namang grabe po yung tubig baha na kanilang nararanasan dito mga kabayan. So malapit lamang sila sa ilog dito mga kabayan, no? Yung kanilang mga kabahayan dito ilang metro lang po yung layo sa ilog. Kaya kapag tuloy-tuloy ang pagbuhos ng ulan, patuloy pa rin po itong aangat itong tubig sa kanila. So muli po mga kabayan, dito po ito sa may San Jose Matulid, Mexico, Pampanga. Ang inyo pong lingkod ay patuloy na maghahatid ng mga balita, informasyon patungkol po sa bahang nararanasan po ng ating mga kabayan dito sa lalawigan ng Pampanga mga kabayan. Muli po, Art Consuelo po para sa CLTV 36 po.